So good morning, everyone. So we'll be having your week 3 of your mathematics text 10. Okay po. So for the first 2 weeks, we discussed the different kinds of permutation. Again, the different kinds of permutation. We have the basic permutation, we have the conditional permutation, repeating permutation, and also the round table permutation. Hoping na maliwanag siya sa inyo. And it is very advisable naman that you use your calculator in computing. This time around, we'll be entering a new topic, which is the combination. Okay po. Again, pag we talk about combination, unlike the permutation, that positioning is very important. Sa combination, hindi mahalaga ang posisyon. Pare-pareho lang lahat ng 'yan. Ang mahalaga lang sa combination ay sino ang nasa grupo. Okay po. So ibig sabihin, if we are looking into numbers, 12 and 21 are the same. Kasi ang 12 ay binubuo ng isang 1 at saka isang 2, while ang 21 ay binubuo rin ng isang 1 at saka isang 2. So ibig sabihin, pareho lang sila. Okay? Pareho lang sila. Unlike sa pag permutation ang pinag-uusapan natin, magkaiba si 12 at magkaiba si 21. Kasi si 12 ay nauna si 1, sumunod si 2. Ang 21, nauna si 2, sumunod si 1. Pero pag combination, ang 12 at 21 ay iisa lang. Taken as 1 lang sila. Okay? Maliwanag po ang diferensya. Okay? Opo, sir. Okay po. So let's have a little more example. So I'll be sharing my screen. So ito. Permutation combination. So ang kailangan lang natin ngayon ay matuto tayong ma-identify whether permutation or combination, kasi pwede na silang maghalo-halo. Okay? Maghahalo-halo sila, mas mahirap, maguguluhan kayo kung permutation or combination kung hindi kayo marunong mag-distinct or mag-differentiate ng combination and permutation. Let's have this one. A team of 8 basketball players needs to choose a captain and co-captain. Sa palagay nyo, permutation ba to or combination? Sa palagay nyo, permutation or combination? You can use chat box or pwede kayo magsalita. Permutation, sir. Bakit po sa palagay mo, permutation? Kasi kailangan po ng isang captain at isang co-captain. Correct. It's permutation. Bakit? Kailangan natin ng dalawa, which is the captain and co-captain. And captain ay mas mataas sa co-captain. Or ang position ng captain ay iba sa position ng co-captain. In that sense, na alam natin na magkaiba sila, ibig sabihin may positioning, so ibig sabihin permutation sila. Okay? Kapag may position na pinag-uusapan, president, vice president, secretary, or sino nauna sa pangalawa, first, second, third, ibig sabihin nun, hindi sila pantay-pantay, we will be using permutation. How about this one? Rob and Mary are planning trips to 9 countries this year. There are 13 countries that they would like to visit. They are deciding which country to skip. Hindi raw nila pupuntahan. They are deciding alin daw ang hindi nila pupuntahan. Is this permutation or combination? Alin daw yung pinag-uusapan nila? Mga bansang pupuntahan o hindi They pupuntahan? would like to visit. They would like to? Ano pinagdidesisyonan nila? Yung
Yung pong hindi po nila pupuntahan. Hindi pupuntahan. Ibig sabihin, pare-pareho silang hindi pupuntahan. Yung i-skip po nilang countries. I-skip nilang country. Ibig sabihin, walang labeling na sinong mauuna, sinong mauhuli, kasi pare-pareho lang naman silang hindi pupuntahan. 4 na countries kasi siyam yung pupuntahan, 13 yung countries. So ang pinag-uusapan nila, yung 4 na countries na hindi nila pupuntahan. So ibig sabihin, magkaka-level sila. Pare-pareho silang hindi pupuntahan. In that case, is this permutation or combination? Combination. Combination. This is combination. Okay po. Sa ating pong sa Pilipinas, kunyari, kung boboto tayo ng mayor, is that permutation or combination? Combination, sir. Mayor? Permutation po kasi po It's- may position po. Okay po. Permutation siya kasi isa lang ang kukunin at nirarank natin. Kunyari, 4 yung tumakbo, isa lang yung kukunin natin. Okay? Pero kapag councilor, example, senator, example na lang, senator, 12 ang kukunin kong senator. Regardless of the position, kung nauna kang senator, o number 1 ka sa botohan, or pang-12 ka sa botohan, pare-pareho kayong senator. Pare-pareho kayong papasok. Okay? Hindi ibig sabihin na number 1 ka sa botohan ng senator ay ikaw ang pinaka-senator. Hindi. Ang ibig sabihin nun, from number 1 to 12, lahat kayo senator. Okay? Kapag bumoto ka sa botahan, 'di ba sa botahan may mga papel doon. Hindi ibig sabihin na kunyari sa senator, isinulat mo ang pangalan ni Lauren Legarda as number 1. Hindi ibig sabihin na bibigyan natin ng 12 points si Lauren Legarda. Basta pangalawa mo si Villar, hindi ibig sabihin na bibigyan mo ng 11 points si Villar. Pare-pareho kapag binilang yan, tigwa 1 point lang yan. Ibig sabihin, regardless ng pagkakasunod-sunod nung sinulat mo, pare-pareho lang silang 1 point. Okay? So, anong katulad ng senator? Ang katulad ng senator ay councilor. Pag bumoto ka ng councilor, hindi ibig sabihin na una mo siyang isinulat, may mas malaking points na ibibigay tayo. Lahat ng isinulat mo doon sa balota mo, pare-parehong 1 point lang yon. Kung pagka sa school, pag bumoto ka ng, marami mong binoboto? Pag bumoto ka ng representative ba ilan? Ay, isa lang palang binoboto mo ng representative. 2. Minsan 2 yung binoboto mong representative. Hindi ibig sabihin na binoto mo number 1 yung isa, 2 points ang ibibigay sa kanya. Pare-pareho lang na 1 point. Nakukuha po? Opo, sir. Okay po. Let's have another one. A group of 25 people are going to run a race. The top 8 finisher advance to the finals. Is this combination or permutation? Permutation. It's Combination po, It's sir. combination. Kasi Lahat po, kasi pare-pareho ng, basta pasok ka doon sa 8, pare-pareho kayong nasa finalist. finals po. Oo, pare-pareho ng finalist. Hindi pa to ranking. Hindi pa kayo nagre-ranking na first, second, third. Kumukuha pa lang ng 8. Gets po? Pare-pareho pa lang kayo. Okay, ito. A team of 17 softball players needs to choose 3 players to fill water cooler. Combination, permutation. Combination po. Combination po. Combination. Kasi yung tatlong kukunin mo ay pare-pareho namang water boy. Okay, wala silang pagkakaiba-iba. Okay? 5 out of 13 students will ride in a car instead of a van. Combination, permutation.
Combination. Combination. It's Combination po. combination. Walang alam kung sinong unang mong ipasakayin sa pangalawa mong pasakayin. Basta lima ang kailangan mo na ilagay sa car, kaysa sa van. Ito, how about this one? A student body of 10 wants to elect a president, vice president, secretary, and treasurer. Permutation po. Yes, Permutation. it's permutation. Kasi magkakaibang position na yan. May president, may vice president, may secretary, at may treasurer. Last one. There are 50 applicants for 4 jobs: computer programmer, software tester, manager, and system engineer. Permutation. Permutation. It's Permutation. permutation. Kasi iba ang trabaho ni computer programmer, kay software tester, kay manager, at saka kay system engineer. Sa basic life, example, making a fruit salad. Combination po. Combination. Combination. Kasi hindi mo naman iisipin kung sino ilalagay mo. Uunahin mo ba uunahin mo ba ay si apple? Uunahin mo ba si pineapple? Hindi. Basta pag sinama mo dyan, pare-parehong fruit salad dyan. Okay? Pero pag nagluto ka ng isda, nagprito ka ng isda, combination, permutation. Permutation po kasi po dapat po unahin mo na po yung cooking oil. Correct. May sinusunod kang pagkakasunod-sunod. Hindi pwedeng ma-jumble. Hindi pwedeng ma-jumble ang pagkakasunod-sunod. Kasi may kailangan kang sundin. Didikit ang isda kung wala pang mantika mo nang inilagay. Nakukuha po yung idea ng combination of permutation. Yes po. Okay. So now let's go to yung mismong computation. Okay. So sa ating pong combination, we'll be using the formula NCR sa inyo pong calculator. May makikita kayong NCR. Again, N stands for the total option. Total option, yung dami ng pagpipilian natin. Option. Total options. Ito ay yung ating pong kailangan lang or yung needed lang natin. Yung kailangan lang natin at a certain situation. Okay? So, in order to solve for that, kung wala kayong calculator, we'll be using n factorial over n minus r factorial. Kung mapansin nyo, sir, pareho po yan ng permutation. Yes po. Pero sa combination, lalagyan natin muna ng r factorial sa unahan. So that's n factorial over r factorial times n minus r factorial. Kung permutation na pinag-uusapan natin, tanggalin lang natin yung r factorial. Kung gagamit kayo ng formula na ganito, which is a permutation, pwede naman yung blanco-blanco na pinag-multiply nyo. Walang problema doon. Pero this time around sa combination, we will be sticking on the formula, which is n factorial over r factorial times the quantity n minus r factorial. Or simply, you can use your calculator to solve for it. Okay? Okay po. So, sa combination, meron tayong tatlo na napaka-importanting subdivision. Ang una is the basic combination. We have the conditional permutation and we have the addition permutation. Okay po. Isa-isahin natin ang tatlong yon, which is this topic. O kung nahirapan kayo ng permutation, ito medyo madali na to. You just have to identify the situation, then kita nyo na agad kung whether it's permutation basic, kung siya ba ay conditional or siya ba ay addition. Okay, let's try to answer. Let's start with the basic. Okay. Okay. So this is the question number 1. 10 people were trying to be one of the first 5 callers on a radio station. In how many ways or sets
of people could have succeeded. So ibig sabihin, 10 tao na nag-uunahan sa first 5. So rumble, hindi na tinitingnan kung sino yung nauna, sino yung pangalawa. Basta ibig sabihin, technically, out of 10, kailangan mo ng 5. Okay? So that will be 10 factorial of 10 combination of 5. That's 10 combination of 5. 10 combination of 5. So kung compute natin yan, that is 10 factorial over 5 factorial times, sorry, eraser lang natin to. Pangit. It's 5 factorial times 10 minus 5 factorial. Or simply, 10 factorial over 5 factorial. 10 minus 5, that will be 5 factorial also. Okay. Kung magmamano-mano tayo, so ibig sabihin that's 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 divided by 5 factorial over 5 factorial. But I am recommending that you use your calculator. So, kung may calculator tayo, so bunot tayo sa mano-mano para lang doon sa iba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 over 5, 4, 3, 2, 1, and 5, 4, 3, 2, 1 for another 5 factorial. So technically, pwede na natin itong erase. 5, 4, 3, 2, 1. Ano pang pwede natin erase? Yung 3 at 2 ay 6. So tanggal na natin yung 6. Yung 8, pwede nating pababain. This will become 2. And yung 5, pwede natin pababain to. This will become 2. So ibig sabihin, it's 2 times 9 times 2 times 7. So ilan yon? So 2 times 9 times 2 times 7. Ibig sabihin is equal to 252. Pero kung kukomputin niyo yan sa calculator ng derechahan, lagay natin sa calculator. This is our calculator. That's 10. Second floor. Kasi ito yung ano natin, NCR. Kung makapansin nyo. Second floor C. NCR. So, lumabas na yung NCR. Pindot ako ng 5 ngayon. 5 equals. So, the answer is 252. Nasunod po? Yes po. Okay po. So, kung may calculator kayo, mabilis lang. Compute lang sa calculator. Okay, let's have another one para mas maliwanag. Okay, 10 wild shoppers are rushing to grab one of the last 6 Elmo toys. How many different sets of shoppers could come away with a toy? So what is the formula for this? Anyone who would like to give the formula? This is? Sir, try po. Yes po, anong formula dito? 10 and CR 6 po. 10 C C, 6 po. 6. Hindi mo nasasabihin yung NCR. Okay po. Yung 10 ay yung N, yung R ay yung 6. So that's 10C6. Okay po? If you have your calculator, mabilis po yan. 10C6, what is 10C6 in the calculator? 210 po. 210 po. 210. So that's 10, second floor, C, then 6. The answer is 210. Diba? Dali lang. 210. If
You have your calculator? Tapos agad ang kwento. Okay, so the answer is 210. Let's have another one. There are 11 marbles in the jar. How many sets could you get by randomly picking 5 of them from the jar? So what will be its formula? What will be the formula? 11C5 po. Correct. It's 11C5. At kapag ipinasok natin sa calculator, 462 po. that's 162 po. ilagay natin 11, second floor, C. Dapat may NCR yon. Then 5. So the answer is 462. Kuha po. Okay, basic pa lang yan kasi ang binibigay sa atin ay ilan yung option, ilan ang kailangan. Okay, wala pang category. Okay, let's clear this up. Let's have another one. Yan. The tug of war team has 10 players but only 6 can be on the court at one time. Diba sa tug of war wala namang pakialam kung sino nasa unahan o nasa likod. Basta dapat ang alam lang natin balance yung dalawang tabi, 6 dito at 6 dito. So that is combination. So what is the formula? 10C6. 6 po. 10C6. And what will be the answer for 10C6? 210. 210. It's 210 po. 210. Correct. It's 210. Again, sa calculator, you just have to write 10. Then look for yung may C. Iba-ibang position nun ha. Merong mga calculator nakita na agad yung NCR. Then 6. And that will be 210. Okay? So let's have this one. How about this one? Jasmine asked a pet store owner for 5 baby mice from a cage containing 9. How many possible combinations of mice could have been picked? What is the formula? 9C5 po. That is 9C5. So what is 9C5? Clear natin. 9 combination of 5. So that's 126. Clear po? Any questions so far sa basic? May question po tayo sa basic? None po. Okay po. Wala po. Let's have this one. Let's go with this one. How many handshake can 10 people make? Ano kayang formula nito? Anyone? How many handshakes can 10 people make? Handshakes. Sir, testing. Anong formula mo? 10C2 po. Bakit 10C2? Kasi ang isang tao po, they have 2 hands po. 2 hands. They have 2 hands. Kaya 10C2. Actually, correct yung 10C2. Okay? Pero mali lang yung paliwanag. Kasi, bakit po 2? Kasi in order to make handshake, 2 tao yun at a time. Okay? Hindi mo naman i-handshake ang sarili mo eh. Makipag-handshake ka sa another person. So ilan yung involved na tao? Kasi pinag-uusapan natin tao. So ilan ang involved na tao sa isang handshake? So there will be two person at 1 handshake. Gets po? Kaya siya 10C2. Gets po mga bata? Bakit siya 10C2? Hindi dahil 2 kamay mo. Dahil 2 Apo. tao ang involved sa isang handshake.
Eh? So that's 10C2. What will be its answer? 45 po. That will be 45. 45 handshakes. Okay, 45 handshakes. That's 10C2. Okay. Let's have this one. So, pasok tayo. Yan. Ngayon, kung makikita nyo, a bucket contains the following marbles. 4 red, 3 blue, 4 green, 3 and 3 yellow, making 14 total marbles. Each marble is labeled with a number so they can be distinguishable. So, ginawa nila, may mga tatlong red, may 4 na red, may 3 blue. Kasi kapag marble na red, mukha silang pare-pareho. Para raw hindi sila mukhang pare-pareho na magmumukhang permutation, ang ginawa nila, pinag-iba-iba nila. Kasi may red na 1, may red na 2, may red na 3, may red na 4. So nilagyan na lang ng number para iba yung marble na isa sa marble na isa. So there are 14 total marbles. Each marble is labeled with number so they can be distinguished. How many groups of 4 marbles are possible? So ilang groups daw ng 4 ang magagawa ko? Can you give me the possible Sir, formula? try po, sir. Sige. 14C4 po. Okay po. Bakit po 14C4? Dahil po may 4 po na different colors po ng marbles po Kaya 14C4 ang ginawa mo. na pwede pong pagpili. Okay. How about the others? Hindi ka muna sabihin kung tama yung 14C4 ha. Do you have the same answer? Or paliwanag? Others? Pareho lang ba kayo ng sagot? 14C4? Hello? Pasagot po ako. Pareho lang o mayroon kayong iba? Sir, sir, Yes po. pwede, dahil din po pala po ang hinihingi po ay sets po ng 4 marbles. Kaya po 14C4 din po. So 14C4, i-final natin. Bakit 4? 4 dahil po ba 4 yung kulay? Or 4 dahil 4 yung hinihingi? Dahil po 4 po yung hinihingi po na Bakit mo sets. ginawang 14? Ang pinagsama-sama ko lang po yung number po nung total po ng marble. Ano mo pinagsama-sama? Kasi Tama po ba, sir, tama bang pagsamasamahin others? Yung ibang nandyan, 11 yung nandyan. Si Alaysa yung kausap ko, no? Tama ba? yes po sir. Yes po. Ang sabi na Alaysa, 14C4. So nag-settle kami na yung 4 daw dahil 4 yung kailangan. Ang question na lang ngayon, tama bang pinagsama-sama nyo yung kulay? Sagot lang po, yes or no. Tama po ba o hindi? People, sagot lang po kayo. Tama o mali? O kung ayaw nyo magsalita, mag-chat kayo. Maglagay kayo ng emoticon na heart. Kung tama. Kung hindi naman ay yung ano bang pagpipilian pa natin dyan? Clap. O, hindi raw. So, clap ang kay Padre God kasi clap. Heart kapag tama, clap yung kapag mali. Sige nga. Kung ayaw nyo magsalita, yun na lang tinatanong ko. Emoticon. O, about, yung iba, hindi na nagsumagot. May isang heart, si Aya. So, tama raw. Support siya kay Prince, kay Bilipando. Si Nico ay clap. So, mali daw. Na 14.
Okay. Ganito po ito. So, may nakuha naman akong iba na emoticon. 14C4 is correct. A. Sabi ko, bakit po nyo pinagsama-sama? Kasi dun sa tanong, ang sabi lang, I need 4 marbles regardless of the color. Ibig sabihin, hindi ko muna titingnan kung anong kulay ang makukuha ko. Ang sabi lang po niya, kailangan ko ngayon ng 4 na marble. So hindi mo i-consider yung mga conditions na may 4 na red, may 3 blue, may 4 na green, o may 3 yellow. Okay? So ang titingnan mo ngayon, ilan yung pagpipilian mo. So technically, you have 14 choices and you need 4 out of those 14 choices. So kaya siya 14C4. Okay? Mamaya makikita nyo kailan magiging conditional. So okay po. So that will be 14C4. What will be the final answer? 1,001 po. C4. So that answer is 1001. Okay? 1 is equals to 1001 sets or group. Sipin mo, 14 lang yan na makakagawa ko ng 1001 na sets. Na iba-iba ang laman. Okay po, pwede po yon. Yan. So, let's continue. Clear ko to. Yan. Yan. So, pareho na yung given. A pocket contains the following marbles: 4 red, 3 blue, 4 green, 3 yellow, making 14 total marble. Each marble is labeled pa rin with numbers. So, there is how many sets or group of 4 they are there such that 1 is a different color. Ngayon, nagkaroon ng condition na dapat raw isa sa bawat kulay. Isa sa bawat kulay. Anyone, so this means na naging conditional na siya. Okay? Kasi nag-require na siya ng isang condition, nagbigay na siya ng condition. Ang condition niya ngayon, hindi na lang niya sinabi kung ilan ang kailangan niya. Nagbigay siya kayo ng condition na ang gusto niya, isa sa bawat kulay. Okay po, ang kailangan niya. So, ibig sabihin, kailangan niya ng isang red, isang green, isang yellow, at isang blue. Okay. So, paano natin to isosolve? Okay po. So, this is conditional. Ang kailangan ko ay 4. Okay. The first one ay ititik natin siya based on the category. Kasi may binigay siyang category dapat per color. Ano yung mga color na yun? Red, blue, green, and yellow. So, ibig sabihin, there will be 4 categories na hiwa-hiwalay, pero dapat, technically, as a group sila. Kasi kukuha dito, hindi mabubuo yung 4 hanggat may iwan na category. So, ang gagawin natin, that's 4 red. So, ilan ang kailangan mo sa red? Isa po. So, ilan yung red natin? Ilan yung red natin? 4 Nicole. po. So that is 4 C. Ilan ang kailangan natin? 1. Isa po. 1. po. Okay po. Tapos na po ba? Hindi pa. Kasi ilan pa lang yung nakukuha nating marble? Isa pa lang po. Isa pa lang. So dapat 4 yan. Kapag hindi pa tapos yung process, ibig sabihin niyan, we have to multiply. I-multiply natin yun. Then i-continue natin sa second category. What is the second category? Blue. Ilan yung blue? 3C1. That will be 3. Ilan ang kailangan mo? Isa po. Isa. Ilan na ngayon na meron tayong marble? 2 po. 2 na. Tapos na ba yung 4? Hindi pa. Hindi pa po. Hindi pa. So ibig sabihin continue tayo sa multiplication. Let's go with the green. 4. So that will be 4
C1. C1. So, ilan na ngayon? 3. Hindi pa rin tapos kasi 4 ang kailangan mo. Moving on to 3C1. Okay? 3C1. So, isosolve natin to. What is 4C1? 4C1, 4C1 is equals to 4. 4. So, ibig sabihin, this is 4 and this is also 4. Okay? Times natin to. Then, let's solve for 3C1. What is 3? Second floor of C1. That will be 3. 3. So, this will be 3 and this is 3. So, ibig sabihin, it's 4 times 3 times 4 times 3. And the final answer is 144. 144. Nakakuha mo yung conditional? Yes Okay po. po. Pag sinabi natin conditional, kailangan niya, bumuo siya ng iba-ibang category na kailangan nating isuffice, kailangan nating sundin. At dahil, pero meron tayong main na needed na 4, dahil by category tayo, makakakuha tayo ng part by part sa isang category. And ang gagawin natin is to multiply yung sagot doon sa first category to another category to another category to another category. Lalo na kung part siya ng isang group ng requirement. Gets po? Let's have another one. Sige nga, kaya nga. A bucket contains the following. So yun po ulit. Each marble is labeled, katulad ng kanina. How many sets of 4 are there in which none are red, but exactly 1 is green? Sige nga. Wala raw red, pero may isang green. Wala raw red, pero may isang green. Pero ang kailangan mo pa rin, 4. Can you give me the formula? Dito hindi ko na kailangan ng computation ha. Ang kailangan ko lang the formula and the answer. Okay na ako doon. Can you give me the formula? Anyone, try lang. Again, there are 4 na kailangan. Wala raw red, pero may isang green. Doon na kayo magsimula sa may isa raw green. Anong formula nun? Anyone? Doon kayo magsimula sa may isa raw green. Yung isang set po, sir, green po dapat. Yung isa, di ba 4 yung kailangan mo? Opo. Sure ball, ang sabi dyan, yung isa green. Ang kailangan mo ay isang green. So anong formula nun? 4C1 po. That is 4C1. That is 4C1. Alam mo na agad na may 4C1 ka. So nagamit mo na yung green. Ang sabi, wala raw red. So hindi mo i-consider yung red. Wala mo i-consider yung red. Ngayon, ilan pang kailangan mo? Dalawa po. Dalawa pa po. Dalawa pa? 3 po. Tatlo, sir. Kasi iisa pa lang ang meron ka. Ang meron ka pa lang, isang green. Isang green. 4 ang kailangan mo. So what will be the next formula? 3C3, sir po. Ano pa? 3C3. 3C3. Saan nga yung 3C3 3 nasa po. unahan?
Sa tatlong yellow po. O, tatlong yellow. Bagos, tatlo yung kailangan mo. Kaya 3C3 lang 3C3. po. Isang green po. Oo nga po. So, doon hindi. Yung katukdong ng 4C1 ay 3C3, sabi mo. Tama ba? Sabi mo 3C3? Ay sir, hindi pala 3C3 po. Ano? 6C3 po. 6C3. Bakit po 6? Kasi kahit ano naman daw po yung sinabi na ano, basta meron pong one green at walang red. Okay po. So, ang ginawa mo, pinagsama mo yung Blue at yellow po. Okay po. So, ang sabi po ni Neil, if I'm not mistaken, 6C3. Others, meron po bang sagot yung iba? Pwede kayang sagot ko yung ganito? Sabihin niyo lang kung tama ha. Tama po ba yan? Pe- Sir, pwede naman. Tama rin din po. Tama po. Tama, mali. Tama po. Tama. Tama po. Okay po. The correct answer is mali yan. Bakit siya mali? Mukha siya tama kasi technically nakuha mo naman yung tatlo na kailangan mo. Nagmukhang 3C2 kung mapunta man yan sa blue o mapunta sa yellow, kung sino man yan, hindi naman kasi sinabi distinguished na anong kulay. So ibig sabihin, in this condition, mukha siyang tama pero may nakalimutan tayong, may tinanggal tayong sitwasyon na dapat pwede naman siya sa option. Which is yung, what if tatlong blue ang mabunot mo? Or tatlong yellow ang mabunot mo. Kasi wala naman sa distinction eh. Basta ang sabi niya, isang green. Okay? Paano kung tatlong blue ang nabunot mo? Mali po ba yon? Isang green at tatlong blue? Tama po. Tama pa rin yun. O isang green at tatlong yellow? Tama pa rin Tama yun. pa rin po. Kasi Tama din po. wala ka naman nilabag na rule eh. Ang sabi lang walang green at isang green at walang red. Sa condition na isang green at tatlong blue, wala kang nilabag na condition. Or sa tatlong yellow at isang green, wala kang nilabag na condition. Sinunod mo pa rin yung condition. So ibig sabihin, mali ito kasi tinanggal mo yung sitwasyon na pwedeng maging tatlong blue or tatlong yellow. Kaya ang tamang sagot ay yung unang sinabi po ni Neil, which is yung pagsamahin na lang natin kung sino mabunot mo, kung mabunot mo man ay tatlong blue or tatlong yellow o mag-mix man yan, okay lang. By simply writing 6C3. That's the correct, yung unang sinabi ko ni Neil. So with this is 4C1, this is 4. What is 6C3? What is 6C3? 20 po. 20 po. Which is 20. So, ibig sabihin, that's 4 times 20. The answer is 80. 80. Okay po. So, nag-gets mo, bakit hindi tama yung 3C1 times 3C2? Yes Bakit po, ko sir. pinagsama? Kasi doon sa sitwasyong yon, mukha siyang tama na nabigyan mo ng justice na 4 yung kailangan mo, pero may tinanggal kang sitwasyon na pwedeng tama pa rin. Okay? So the best answer is 6C1 times 6C3. Clear po? Question so far? None po, sir. Wala po. Yan. So that is what we call condition. Ayan. Let's have this one. For a pure mathematics 30 class has 10 boys and 12 girls. The teacher wants to form a committee of 3 consisting of 2 boys and 1 girl
to plan for the year-end picnic. So what will be its formula? Sige nga. The Pure Mathematics 30 class has 10 boys and 12 girls. The teacher wants to form a committee of 3 students consisting of 2 boys and 1 girl to plan for the year-end picnic. What will be the formula? Sir, try lang po. Sige po. So, ano po, 10C2 po times 10C2 times 12C1 po. times 12 C1 C1. po. Bakit po 10 C2? Dahil po, doon po sa 10 boys po, kailangan po ng 2 boys to form po, para po ma-form po yung group. Tapos po, 12C1 po, kasi po, 1 girl is needed po doon sa, para po ma-form po yung group. Okay po. Do you agree, other? Tama po ba? Yes or no lang po. Tama po ba o hindi? People, yung 30 dito, pangalan yun ha. Mathematics 30 class. Ha? So walang kanalaman yung 30 dito ha. So, ilan lahat ng estudyante niya? Ilan lahat ng 22. estudyante? 22 po. 22. 22 yung estudyante niya. 10 boys at 12 girls. This is a situation of conditional kasi nagsabi siya na 3 yung kailangan ng estudyante pero 2 doon boys, 1 girl. So tama po yung sinabi po, it's 10C2 kasi 10 boy pero 2 ang kailangan niya at 1 girl out of 12. That's 10C2 times 12C1. So alam mo yung 12C1 will equal to 12. Ano ang 10C2? 45 po. 45. So that's 45 times 12. 540 po. 540 po. 540. So that's 540. Okay? Clear po tayo? Okay. Yes po. Let's have this one. Yan. So yun pa rin, 10 boys at 12 girls. The teacher wants to form a committee of 3 consisting of at least 1 boy. Of at least 1 boy. So ano ibig sabihin nun? Ilang boy ang kailangan niya? Isa po. Isa lang po. Isa lang po. Sure kayong isa lang? 3 po pala. 3 lang? 1 per group po. Isa per group ang kailangan niya. Sige nga, basahin nga natin. The teacher wants to form a committee of 3 consisting of at least 1 boy. Isa lang po, sir. Isa lang. Isang lalaki lang kailangan niya. Sure ka? Tapos 2 babae. Oh, isang lalaki, 2 babae. Do you agree? Sir, kahit ano po, kahit ilang boys, basta may isang kasama. So ilan niya yon? So ilan ang kailangan niya lalaki? Ten po. Ilan? 10? Lahat yon kailangan niya? Ilan ang kailangan niyang lalaki? Isa lang po. Ah, isa lang. So anong formula nito kung isa lang kailangan niya? 10C1 po. 10C1 Times 12C2 po. 12C2. Do you agree? Kapag isa lang kailangan, 10C1 times 12C2. Tama po ba? Ang sabi po, 10C1. 10C1 times 12C2. Yan daw ay isang lalaki. Isang boy at 2 girl. Tama po ba? Opo. Yan na po ang final answer.
Di pa po. Bakit? Ilan ba talagang kailangan ng lalaki? Isa lang po. Isa lang. Ilan raw po ang kailangan na bata? 3 po. Tatlo po. Tatlo yung kailangan na bata. Ilan ang kailangan ng lalaki? Isa lang po. Isa. Eksaktong isa. Opo. At least. 3 po. Opo. At least Ilan one. talaga? Ilan talaga ang kailangan? Isa, dalawa, tatlo. Ay, Tatlo tatlo po po. pala, sir. Kasi Pwede po, pong 3 po. at least Tatlo. one po yun. Kung tatlo yun, anong formula nun? Kung tatlo yun, anong formula nun? 10C3 po. 10C3. 10C3. Ito raw ay tatlong boys. So, complete yon. Na-complete yung tatlong estudyante. Tama bang tatlong boys ang kailangan? At least one. Ano ibig Sir? sabihin na at least one? Kahit isa lang po. Kahit isa lang. Pwedeng dalawa? Opo. Pwede. Pwedeng dalawa pala. Pwedeng tatlo? Opo. Pwede. Kasi ang sabi dito, at least one, ibig sabihin, ang pinakababang boys na pwede mo ilagay sa committee ay isa. Okay? Hindi mawawala ng lalaki. Pero hindi niya sinabi na isa lang talaga yung lalaki. Magkaiba yon. Kung sinabi niya there will be one boy, isa lang talaga. Pero dahil ang sinabi niya ay at least one boy, ibig sabihin, pwedeng isa, pwedeng dalawa, o lahat ng estudyante doon sa committee pare-parehong lalaki. Pwedeng tatlong lalaki. So this is a situation na tinatawag nating addition. Bakit po? Pwede kang gumawa ng tatluhan na nabubuo mo yung required na tatlo, pero may iba-ibang paraan kung paano mo siya buuin. So pwedeng one boy, two girl, yes po, nagawa mo yung tatlong estudyante, nagawa mo yung at least one boy na wala kang sinisirang rule. Pero meron iba pang paraan pwedeng buuin, which is yung dalawang boy at saka po isang girl, which can be it can be ilan yun? 10 boys. So that's 10 10C2. C2 po. 10C2 times 12C1. 12C1. Kung saan nabuo mo ulit yung tatlo na hindi nasunod mo ulit yung at least one boy. Ngayon nga ang binigay mo dalawang boy na wala kang nilalabag. O pwedeng tatlong boys, nasunod mo ulit yung 3 student. Ngayon ang binigay mo yung tatlong lalaki na wala kang nilalabag kasi wala namang sinabing requirement sa girls. Pwedeng walang girl, pwedeng may isa lang girl, pwedeng dalawang girl. Wala kang nilalabag na rule. So, yung 1B, 2G or 1 boy, 2G ay tama. Pero tama rin yung 2 boy, 1 girl. At tama rin yung condition na 3 boys. So, ibig sabihin, lahat ito ay tama, pero hindi siya pwedeng i-jive. Magkakaiba yon. So, ang gagawin natin dyan is addition. This condition na 1 boy plus 2 girl ay i-add natin sa 2 boy plus 1 girl at i-add natin sa 3 boy at na 3 boy na condition. So magkakaiba sila pero i-add mo yung condition, hindi multiply. Kasi kailan lang tayo nagmo-multiply? Pag hindi pa nabubuo yung requirement. Katulad nung 10C1 times 12C2. Kaya siya times kasi hindi pwedeng 10C1 lang. Kasi hindi buo yung requirement na tatlo. Pero yung 12C1 times 12C2
nabuo na yung requirement na 3. So settle na tayo doon. So yung 10C2 times 12C1, buo yung requirement na 3. Yung 10C3, buo yung requirement na 3. So ibig sabihin, kapag multiply, pag ang nilagay mo dyan ay multiply lahat, ibig sabihin, ilan ang kinuha doon? 1 plus 2 plus 2 plus 1 plus 3, siyam yan. Eh, 3 lang kailangan mo. So kaya ang gagamitin natin ay plus. So let's isosolve natin individually, then i-add natin. What is 10C1 times 12C2? 10C1 is 10 times, ano ang 12C2? 66 po. 66. So this is 660 plus, what is 10C2? 45 po. 45 times 12. What is 45 times 12? 540 po. That's 540. Plus 10C3. What is 10C3? 120 po. 120. So this is 120. So that's 660 plus 540 plus 120. So 660 plus 540 plus 120. So the answer is 1,320. 20. Yan ang tamang sagot. Okay? There are different conditions na sinunod mo in different ways. So i-add mo lahat yun. Nagets po? Opo. Gets po kung kailan magta-times at kailan magta-plus. Opo. Opo. Ang times ay para lang mabuo mo yung condition, requirement para mabuo yung, hanggat hindi pa buo yung requirement na number, multiplication yun. Pero kung may dumagdag na additional way na nabuo rin yung requirement, i-add mo yun. Okay? So nakuha po natin, this is a combination of addition and conditional. Clear po? Clear? Yes, Opo. Okay Opo. po. Let's have last one. Yan. Gawin natin to sa card. How many 5 card? Sa tandaan na ha, kapag card, meron siyang, paliwanag ko ha, ang card ay may 52 na cards. Yung ating playing cards, sino po naglalaro ng baraha? Okay? Paliwanag lang natin, sa baraha may 52 cards. Okay? May 4 na suits. Ano ibig sabihin ng suits? Heart, diamond, spade, at clubs. Or tinatawag nating flower kung sa inyo po. Okay? Sa isang suit, may 13 na card. Yun po yung ace, yung letter A, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jack, queen, king. Gets po? Sa isang po, hanap na lang tayo. Okay, Google playing cards. Playing cards. Yan. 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 Yan ha. Yan oh. There are 52s. Yan. Sa playing card, may 52 tayo. May 4 tayong suits. Yung clubs, yung spade, yung heart, at yung diamond. Sa isang suit, sinasabi natin, yan po nakalagay dyan, 52 playing cards, 4 suit with 13 kind each suits. Ano yung 13 kinds in each suit? Ace, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jack, queen, king. Okay, meron tayong face. Yung face card natin, tinatawag nating face, ibig sabihin may tao, jack, queen, king. Clear po tayo? Kasi
kakaharapin at kakaharapin nyo yan. Dapat alam nyo po yan. Okay? Question po sa playing cards. Question po sa playing cards. Wala po. Okay po. How many 5-card hand can be formed by 52 cards? 5-hand card. Ano ibig sabihin 5-card hands? Hand card. Ibig sabihin, group of 5. What will be its formula? Kailangan ko raw ng 5 cards out of 52. What will be its formula? People. Hello? Ano pong Sir, formula? pwede ba mag-try? Apa, sige. 52C5 po. Correct. It's 52C5. Wala pang condition yan. Kailangan ko lang ng 5 out of 52. So what is the answer? So it's 52 C5. It's 2,598,960. Okay? Clear po? Question po dito. Last one, maglalas one na akong ano. Okay, all. How about this one? How many 5-card hands can be made of the same suit? Ibig sabihin, kung bubunot ako ng 5, dapat pare-pareho. It's pare-parehong heart, or pare-parehong spade, or pare-parehong diamond, or pare-parehong clubs. Can you give me formula? Sir, try. Sige po. 13C5 po. 13C5. Do you agree? It's 13C5. Opo. Opo. Tama po ba ang 13C5? Ano ang 13C5? What is 13C5? People, what is 13C5? 1,287 po. 1,287. Tama po ba ito? 1,287? Final answer na po pa ang 1,287? Sir, hindi pa po kasi po. May Bakit tatlo. po? Pwede po kasi yung 4 po sila na pare-pares po na suits, diamond po, flower, hearts po, at saka po. Oh, so anong final formula? Plus 13C5 po ulit. bagos. Dalawa pa pong plus 13C5 po. 13C5 plus 13C5. And this is correct. Yes po, tama yung 13C5. Kung ang pinag-uusapan lang natin ay diamond. Meron pang 3 suit eh. So, pwedeng gumawa tayo ng lahat diamond, or lahat spade, or lahat ay clubs, or lahat ay hearts. So, kaya 4 na sitwasyon yan. So, it's a combination. Ito naman yung tinatawag nating addition lang. Hindi siya conditional, pero it's just addition. So that's 1,287 plus 1,287 plus 1,287 plus 1,287. Conditional pa rin pala to. Technically, sununod nyo na dapat same suit. Okay. Isa nga lang yung formula. So 13C5 plus 13C5 plus 13C5 plus 13C5. So the correct answer is 5,148 po. 5,148. 48. Correct. Okay. Clear po tayo? So with that, yung pong na-discuss natin ang basic, ang conditional,
at saka po yung addition. Okay? Hoping po na maliwanag po sa atin. Any questions so far? Wala na po. Wala po. Clear po tayo? Yes po. Okay po. So with that, thank you very much. I'll be sending your sit work on your GC and also the copy of this or the link for this meeting para mabalikan nyo. Okay po. So thank you very much for attending. Thank you po, sir. Again, paliwanag ko lang, doon sa inyong gagawin, ang kailangan nyo lang po ipadala sa akin ay yung formula at yung sagot. Okay? Formula at sagot. You can use your calculator, so mabilisan lang. 10C5, then answer kung ano man yun. Okay? Opo. Yeah po. So, thank you very much. Goodbye. Opo. Thank you po, sir. Bye po. Bye.